Yes, hello mga subscribers, likers, and patuloy na sumusuporta po sa ating vlog ng modernong marketing tour, TST Travel Stroke Therapy. So ngayon po ay Friday, January 10, 2025, and this is the therapy kay stroke patients, amputated Elmer Pangan Punsalan. Siya po ay 37 years old. So this therapy sa kanya ngayon. So watch niyo po yung kanyang mga improvement. Mag-scroll down po kayo sa kanyang sa aming vlog para makita niyo po yung kanyang mga improvement na mga nangyari. Huwag po kayo magtanong, manood po kayo ng aming vlog na aming ginagawa kasi pag tanong po kayo, wala kayong makuha information, kundi manood ka ng vlog ni Modernong Marketing tungkol kay Elmer Pangan Punsalan para makita mo yung improvement na ginagawa ni Modernong Marketing to sa aming travel stroke therapy. God bless to all of you guys. Samahan niyo ako sa kanyang therapy for today. Hello mga subscribers. So muli si Modernong Marketing at TST Travel Stroke Therapy. Buka po kami ngayon ni Gemar going to our stroke patients. So na-stroke na, naputulan pa ng paa yung ating pasyente na si Elmer Pangan Punsalan. Pusin po namin sa may San Isko, Pampanga. So once po yung ganyang improvement, siya po ay nakakatayo na. Same time yung ganyang tiwala sa sarili, babalik. So wala kung bakit tao ito ay nagkaroon ng mataas ang tuloy sa pamahal ng kanyang asawa, ng pamilya, magulang, mga kapatid, yan, mga kamag-anak, mga kaibigan, especially yung paniniwala at kanilang sa ating mga Panginoon Diyos po yung bigay ng lakas sa kanyo kung magbabuhay ng muli, sumaman ng Diyos. Sa umagang ito, yung aking sinipi sa Biblia, sa Proverbs 3, 5, and 6, sinasabi ko rito, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. God bless po guys. So yan po ang Mundo Karayat, mga subscribers, drivers, ayan, tusin po kami. So kaya pakita ko lang po ang ating TST Travel Stroke Therapy. Kasama ko po ang aking magiting na taga-Magbaneo, si Gemar. Ayan. Sabi nga, kay ganda ng umaga, kay ganda ng kalikasan, ng biyaya ng ating Panginoon Diyos. Ayan. Marapat na sa ipurihin at pasalamatan ng ating Diyos Ama sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak ng ating Panginoon Kristo. Thank you Lord for this morning. Yan. Sa lahat ng mga stroke patients natin, so we have different kinds of program na ginagawa si Modernong Marketing or MMP. Depende po yan sa case ng mga pasyente kasi meron tayong mga hard exercise na ginagawa like yung mga stroke patients sa may balakad sa may bakla sa bayabas such as si stroke patients Marcelino Durag. So mapapansin niyo po sa ating vlog, scroll down po kayo
So we have different program, hard exercise na ginagawa natin to develop and strength yung mga muscle niya. So hindi makakailangan. So pagbago pa lang naman natin mga pasyente, so dadaan tayo sa tinatawag na mild or basic program na tayo. So meron tayong bagong pasyente ngayon dito sa may District 1. Bedridden po siya. Yan, si Marciano. Yan, Marciano Cuenco. So siya po ay bedridden. Mamaya siya. So mapapakita din siya. Scroll natin yung ating pagkika. So natin na kami kay tutulan ng stroke patients. Elmer. Bangat po sila. Mamaya po. Samahan niyo po mamaya doon ni Elmer sa therapy natin. God bless po to all of you. Guys, mapasok na kami sa kanilang location. City na kami. Video, mahaba kasi na. Transporter lang ang tawag dito sa mga ganitong ano. Si Ate ang simangot eh. Yan. Walang kalam lang ng mga bata, naka-vlog tayo. Ayan. Medyo may pinapagawa sila kuya dito. Tayo. Basketball talaga ang sport mga bata. San Juan Baptist Chapel, ayan. Yung chapel nyo sa may San Juan, ayan. Malapit po kami mga subscribers. Yan, mga Kepueñans, yan. Ganda ng mga bahay, no? Oops. Traffic. Nakabara lang konti. Hindi, dadaan muna to. Tayo ang mag-adjust. Okay, very good. Daanan ko siguro sa mga. Uy! Maluwag oh. Pwedeng maluwagan. Ito namin guys. Parada muna kami. Yun yung bahay nila. Morning! Daming tinda. How's your tinda? Pabenta naman? Eh, magtinda niya natin. Ayan nga naman palengke nila. Mini palengke. Ayan mga taga San Juan, taga ano, bumila kayo dito ha. Presko, press na press to. Punta natin si Elmer. Ayan. Morning! Mga keping isin. Morning, ma. Morning. Good morning. Salute. Parang magandang umaga mo. Yes, mga subscribers, mga keping sa atin dyan. Magandang umaga po sa inyo lahat. Muli si Modernong Mangkeping 2. So, again, ngayon po ay Biyernes. January tama yan? January 10. Wala yan. 22-20 yan. Napigil pa tayo. Sabi ng ating supay dyan. Wala daw yun ay January 22. Ngayon po ay January 10. Right? January 10 po, today is Friday. Schedule of our stroke patients. Amputated right, lower limb, and same time case of stroke patients. Ayan, si Elmer Pangan Punsala. Okay lang tayo ngayon. Okay lang to. Okay, sakto. So this hour also a 10 session therapy. So watch niyo po till the end yung aming therapy. At least may makukuha po tayo ng idea sa laban ng buhay, ng journey ng ating pasyenteng si Elmer Punsalan Pangan. Together with, kasama si nanay. Ang nanay niya magmapagmahal. Where's your wife? Nga ng buhay. Nasa bahay. O yun yung asawa niya, ipili sa bahay niya. So actually dito yung bahay nila, sa sariling bahay. So
In behalf ng mga nanay ni Elmer, mga kapatid, kanyang pamilya, mga mag-anak, so lahat ng mga suporta sa ating vlog at kay Elmer, ang tutulong sa kanya. Naging bahagi po kayo ng aming TST ni Gemma Travel Stroke Therapy. So what's po till the end, and before anything else po, ay kami po ay nagpiparin muna before we proceed to our TST o Travel Stroke Therapy. God bless all of you. Let's go, boys! Nano. Wait, back. Try mo yun, try mo yun. So, nakakis na pala. Pagkagala. Tara. Ba? Biasa nito, no? Ay, Ano ba? Doon ka pa, di pa. Doon ka pa man yan. Yan. Whoosh! Ay, hirap. What? Ano yan sabi ko? Oh, sige. Yan mo. Wala ka mo sinabi eh. Sinasabi ko sa sarili ko lang. Wala ka mo naman sinabi. Pagpayda pa. Malor! Malor? Magandang pesto ha. Ay, magandang pesto. Hindi na magandang pesto. Mapalita sa uli, man. Ano mo na, gangster. Ano? Tali ko lang. Pwede mo siya. Gamo mo agad meron lagi. Oh, wow. Okay. Magprita mo. May tapa. Nakamay. Magprita na. Tapa. Oh. Nakamay. Umay-may. Ay. Beta pa niya, mother. Yeah. Yung midanan eh. Yung na. Yan na. Yan. Yung midanan. Yan man niya nama. Sige. Yan ang mamaw eh. Oh. Yan. So, Mateo 6:23, pag sinakitan mo na pamilya ka ng Diyos, ang lahat ng bagay, makakalaman mo sa iyo. Marcos 11:22. Marcos 11:22. Ano man ang hindi mo sa kamaliman. Maganoon, maraming salamat po sa biyaya, sa buhay, kalakasan, aming unahan ng buhay, Panginoon. Sa araw, Lord God, great provider for us, Lord God, ang ating Father. Muling Panginoon is mga sa kaya patient ever. Tagalingan po ang aming dalangin sa Kanya at bless mo mga kapatid, Lord God, na pag-ibig sa tawag ko. Sa pangalan ni Jesus. Amen! Amen. Ano? Amen! Amen. Amen! There. Amen. Lingan. Yan na. Ang tawag parang laro mo na yan. Huwag. Makip ko eh. Yung kompleto dapat. Bala pag darat ako mo, dapat makakompleto ma. Layang laro. Wala Oo, dapat kakanyari ka. Tapos, sige sa siyempre, ang ating stand and sit up program. Ituran niya. Push! Dapat pare ko yan. Diretso mo, katuwa mo, diretso mo. Yan. Okay? Huwag mo nang upo. Sige. Hindi na kaya tamata. One pa lang ha, 10 yung gagawin. Okay. Push, go! Opo. Okay, push. 3. Kailangan makasampu tayo ngayon. Okay. 10 lang siya sa 10. Doon na, boy. Lo, apat. Yeah. Very good. Magbilang ka. Okay, bilang. Bilang na yan. Yeah, very good. Push! Anim. Okay. Push! Bilang niya, tama. Ito. Very good. Yeah. Push! Walo. Yeah. Push! Isang. Okay. Yeah. Push! Sampo. Huwag ka mo po. Huwag mo lang manatili mo ganyan para i-mash ba, develop yung muscle mo. Huwag mo lang po. Matindi pa lang. Okay. Yeah.
Lima. Isa po ba? Ay, kasakay sa po. Oo, ako na. Okay, nag-aamon to. Sige, 10. 1. Yan. Okay, para. 20 ah. 2. Second set. Okay. 3. Marami manunod siyo. Nakapay siya. Gana. Apat. Very good. Gusto ko marala mo. Push! Gana. 5. Push! 6. Very good. Okay. Push! 7. Kaya 30 na ito. Shot! Okay. 19. Yan. Oh, last one. 20. Kaya. Isa pa. 10 pa. Isa ba? Oo, mamaya. Meron naman din. Relax yan. Relax. Yeah. Medyo napuyerte. Ha? Ako na pa ako eh. Ha? O, last 10 ha? Hindi na exhale. Hindi malalim. One power. Kaya, sige. Ready? 30 pa. Push na. Push. Malas ko ah. 21. Okay. 22. Okay. 23. Push na. Okay. 24. 25. 26. 7. Oh. Last 3. 28. 29. Last one. 30. 30. Tayo na pagkakaya. Sa Monday, 40 ha. Monday, 50 ha. Hindi ka lang. Ayaw mo gano'n? Hindi. Tayo mo tukso? Sige. Tukso. Ayaw mo? Gagawin natin. Tukso. Tukso ka. Ayaw mo tukso? Hindi tukso. Hindi tukso. Paano? Pero tukso. Ayaw tukso. Ayaw nyo nagkakatawa kami, mga skeptics dyan. Si Elmer po, akala niyo po, normal po. Naputulan po ito ng paa. Dahil sa sobrang pagkain ng matamis. Tama na yan. Tama po nyo. Tama. Tete. So, sobra ka sa, sobra ka. Yung ka na, sobra. Ano ba kasi? O, itulong ko pala sa'yo. Awak. Hawakan mo. Hindi mo ginagawa ito eh. Sulasyo tayo ha. Hawak ka. Ayan. Uupo ako ha. Sige. 20. Dalawa. Takasan mo. 3. Ayan, sige. Dada lang. 4. Sige. 5. Sige. 6. Sige. 7. Ayan. 8. Okay. Yan. Okay. 10. Okay. Easy ha. Isa. 2. 3. 4. 5. Okay. Hold. Ganito. Hawakan mo. Ito magkakontrol ng kung walang distro. Push. Sige. Diretso. 15. 2. So ito po ay upper warm-up and exercises program by NMK2. Yan. Ito. Tapos na kami sa lower limb niya. Upper limb naman. Isa. 10. Isa. 2. 3. 4. 5. Direction tayo ha. Paikot. Yan. Tara, paikot. Ilang ba? 2. Okay. 3. Okay. 4. 5. Yan. 6.
siya, hindi nakawang. Very good. Exercise. Okay. Hello. Yung konti, yung konti. So ito po yung area ng stroke. Ito yung putol, ayan. Para makita yung mga ano natin dyan. So ito yung putulan eh. So this is stroke affected. Yung kanyang right side. Alam mo nga nakikita siya. 1 minute? 1 minute na ba? Ha? 1 minute? Magkuyo. Makababa yung tingat mo pa. May naman kito eh. Waksi kaya. Oray yung daya. Palmay. Bang naman. Mga ilayo. Mulay. Sa 250. Lalu, ang magpadalag. Nagbano mo at saan? Yung bad pasyente ba eh, mga lakad. Bedridden na nga. May mga pintay, mga gano'n. Gusto mo gagawin gusto mo nga yan. Yan ba mo? Yan.
No comment. Good! Siga. At buhay pag-asa tayo. Wala ka ng pag-asa, ibig sabihin, patay na. Mabuti ko ay umiiyak. Kasabong ka pa mo rin? Wala, bawal na. Chok lang. Eskada. Dali mo. Mag-chok yan mo. Nakain mo. Ang pera eh. Oo. Eh, mahal ito yan. Kaya naman. Ito naman big time eh. Slow time. Mahal na pare-pares. Sugar na ko. Yung mga niya, maglibang. Dito natin. Kasi wala ka dito. Beme na eh. Ito may pinabeme kang video. Ito may. Ito beme. Nabibita mo. Adik eh. Pwede ba diyan? Kikain mo siya mo. Search ka mo dyan. Kita siya ka din. Kung siya ka mong gaya lang. Tama na. Diba kasi pa na demo? Do ka mo. Diyan ka na demo. Wala mo nga parang diyan na. Mag-visit. Kaya may kang improvement mo. Ganyan ka, 30 na ko. Naka-30 tayo. Tayo ulit, Elmer. Diba? 30 tayo. Ito tayo. Walang kahirap-hirap. Pinag 50. Pinag 50. Kung di na lang ha. Oo, sige. Dali, 50 pa. Ito tamo rin din, boy. Ito tamo rin din na boy. Teman thank you YouTube. Thank you Lord ako. Ako thank you Lord. Chill na naman boy. Ito lang. Wala mo di ka kanta. Pero yung malabit ako, muli na kayo. Nakagayan ba?
Pati mag-comment. May pasyente mo. Sa! So napaka-next po rin po. Hindi masakit pa ito. Hindi mo nasasaktan yung ating pasyente. Pero we need to. Kasi makumbag pa yung stiff spasm dito sa area nito lang. Nagpapos ng abnormal na pagdalaw ng nila. Paano magiging taliwas ka dyan. Pero guys, sisimulan niya, Elmer, kasi yan. Special shoutout pala kapon, meron ng ating stock patients, si Marciano Guepo. Salamat sa pinagdala niyang pang-birthday na pagkain na kapon. Salamat sa iyo, mabuhay ka, and to the family. Happy birthday to you. Yan. Nagpadala eh. Tuloy. Oo. Bulot ako, eksakto. Tunggod sa mga kepo eh, eksakto. Jollibee ba? Hindi naman. Homemade lang na pagkain. Ay, bagay na rin yan. Natas ang kamay nito, yapi na yun. Yapi na. Makasakit na yun. Talaga yun. Ay, hindi pala. Basahin na. Basahin na. Basahin na. Lunes, 50 pero Disney. Mas biya ng dinalan. Super sakit. Nakala ka din din. Punta nga ka. Ano eh, bahala yun na na. Yan ang mag-share din. Yan na. Isa na po kayo, hindi po mahimik. Wala po sabi yung ating pasyente ha. Wala po sabi si Elmer ha. Masakit lang, kaya yung reaction niya. Tinatamaan yung mga para-para niya. Ayan. Hindi siya sinasabihan ha. Yan pala. Yan. Yan, nakakata ko sa kalabuan niya. Yan. Tapos siguro naman doon. Umidyan nila sa mga kepin ha. Kasi ano, umidyan nila ito, umidyan nila. Bumalik ka, patuloy yung vlog mo ha. Para makakita yung pagkagawa mo. Nakaiba itong ating pasyente kasi siyempre nagtulala pa, sigaras na-stock pa. So birang-bira. Nag-iisa lang po siyang pasyente natin ganito. There is the one, the only one. Kaya tawagin niya, the only one. So, kaya po aking pong advice, ingatan niyo po ang ating kalusugan. Ang pagkain po natin, pagkain po natin lagi ang pumapasok. Kaya lagi natin baka. Kaya nag-focus
cause po yan ng mga amputated o pagpuputo ng paa o mga stroke. Yan. Kalusugan po ay ating kayamanan. Wala kung nagkaan pera pag ikaw ay ito ang kasi. Huwag natin yun po ang mga pagkain na hindi dapat kain araw-araw. Yan. Huwag pong sosobra. Sabi nga, dahan-dahan lang. Bago ka na po yan. Parang lumalakas ka na. Super science ka na po yan. Oh? Oh, bago ka. Kasakta na siya, oh. 100% po. 140. Aray! Oh, sige, oh. Maray din. Oh, inawa niya na. Congratulations. Ikaw na natin. Natasha, maniwala ka. Samahan mo na panalangin sa Diyos, huwag magsawa. Magsawa ng maray. Kailan makain mo nila masahin mo? Hindi nila kaya. Sakit. Siyempre, pag may pain, may gain. No pain, no gain. Tandaan mo yan, di ba? Sabihin niyan, kailangan ko nag-improvement. Pakiramdam, masakit na, dahil hindi nasaktan. Masakit ang iwanan. Masakit ang iwanan minamahal. Hugot, mag-improvement. Kaya mas masarap pag pamilya mo ang kasama mo. Sabihin nga tayo, yun na. Mahalin mo ang pamilya mo. Asawa, siyempre asawa. Mga anak. Magulang, mga kapatid. Ha? Mga tito-tita, minamahal yan. Kasi pag nanguli, sila pa rin sa'yo. Ang maghahatin sa iyo muli dito ng buhay mo. Mahugot yung mag-iapay. Hanggang may buhay, hanggang may time ka, nanonood kayo sa vlog ito, mahalin mo yung pamilya mo. Mahalin mo ang magulang mo, kapatid mo, ang pamangkin, yan, binamahal yan. Hindi bigyan ng time. Pero sila pa rin, sa bandang muli, di ba? Maghatid sa'yo, iyak sa'yo. Tawag yan po, vibration. Oo, pinag-vibration mo sa mo. Napakasarap po na may magulang, tandaan nyo. Sa Magkipi, wala na, patay-parehas. Napakasarap ng mga may magulang pa sa taon ito. May maalala sa akin. Nagmamalasakit ang mga lalay. Sa lahat po mga magulang, shoutout po sa inyo lahat. Yan. Ito naman kayo po yung salute. Mga pasaway na anak. Bago tayo. So yun po yung upper limb massage natin. After nung katati mo na, and then push tayo sa face and back. And then po. Morning! Yan ang asawa ng ating pasyenteng si Elmer. Oh, kaway ka naman! Yan! Ang kanyang nanay na alagang-alaga sa Mangkepo. Hindi pinababayaan. Yan. Yan. Kanado kami ni Jemel pupunta rito. Tipid naman. So guys, tapos tayo sa ating upper limb. Hindi masyado mahaba. Konti lang yung binigyo natin. Ito naman tayo sa kanyang facial and back massage therapy. Dahil may stress yan, man. Kailangan niya na papapog. Magpapa-stress mo na, malapit ka nang sumiglat, lumakas. Oh, sa nanonood ng chewing ni Elmer, John Pangan, sa'yo, shout out! Yan, ha? Magpalakas ka, magpagaling ka, yan.
may time ka, magpa-therapy ka na eh. Para gumaling ka yan. Dito makuha si Albert sa'yo kasi magpa-therapy ka eh. Rin ba therapy ka? Hindi naman. Kaya kung kayo. Diyan. At tabalo ko kaya, mother, kung namin yung session. Kasi ako, di Elmer, galing ini. Amen! Balo mo, isang may galing yan, pa-therapy, pasibagi. Oo, siyempre, gagaling yan. Makatrenta naman din eh. Kaya Monday ka niya, makasikwenta ka niya. Nawari maging po. Maging po, yun. So against the right yung ating camera. So kaya pinapakita ko lang yung vlog, yung mga ginagawa ko para makita mo ng mga subscriber natin, yung mga service na meron tayong program MMK2 mo. Kaya yung mga Captain Cook Speed Recovery Program, hindi ko basta sa magic, nakakita niya bilang gagaling, no? So ito yung tinatawag ng mga pinapakita ko yung mga program ko sa ating mga pasyente. But different kind of program ang ating ginagawa. Therapy mo. Ayan naman kahit naman, diretso na. Ating pagulang. Wow. Pero yung magdidiretso kasi panay-panay dyan eh. Wow, ini diretso. Kaya may improve yun. Kung naka-30 na yung dolog, look. Eh, masi-emesi ka. Muli na ba, 50. Easy. Ano yan? So, kung makatalakad po kanina eh. Why not? Tandaan mo wala ng bagay ay nanggagaling sa ating Diyos yan. At kailangan lang sipag, tiyaga, at disiplina sa sarili. Pag wala kang disiplina, patay. Tandaan mo. Everything is useless. Sa pagkain mo. Yes! Sa pagkain, sa katawan. Dapat ikaw yung disiplinado. Kaya ka mag-scatter. Nalbiya ka muna eh. Kasi na yung budget. Alin mo niya? Kapatid! Okay na? Video. Hindi. Kaya mo konti. Ano boss? 1 minute. Hindi, tuloy mo lang kasi ano yan eh, sa YouTube natin. Ano mga ginagawa natin kay Elmer? Sige, minamahal natin si Elmer, ano ba rin bigla? Yes, no? Ito ba eh? Bigyan. Hindi na yan eh. Ano sinasabi ko? Yung mga ganun mga termino, kaya mo. I believe in you, boy. God will bless you, boy. So, mga pasyan natin, mga subscribers, mga friends dyan. So, lumalamot na yung mga fiber ng mga muscle, ng mga spasm niya. Kasi siyempre, nag-therapy natin. So, yung bagay ito sa kanya, kumakada ang mga ito. Tiger glass. Tiger glass. Konting cupping. Lakasan. Mabalagin. Right. Ano nga, hindi mo. Yun o, sipag o. O, tayo lang. Balik mo. Maraming tatanong. Ayan, Maggie. Against the light dyan, boy. Check mo muna kung against the light. Hindi ba? Hindi. Nakapagod siya.
Against the odds. Dati mo ka niya. Hindi, bumong mo. Tapos, dito mo. So ito po yung amputated lower limb. So we need to massage. Kasi habang gumagaling to, sumasabay na rin to. Para pag pinagawa ng artificial na paa niya, hindi nakakagalaw-galaw at makapasok ng prepare na. Kasi ang benefits ng massage din is to prepare the muscle and bones for activities. So kumataas po ito yung preparedness niya. Para gumalaw-galaw kasi ito hindi gumalaw to, wala rin kwenta. Kailangan kasama ito sa therapy. Si amputated foot. Cyborg. Cyborg. Lalagyan mo sa cyborg niya. Cyborg. Oo. Kumakot sa kaya. Bakal. Diyos magas na, bisa. Muti ka talagang kawain na mo yata. Okay. Video mo siya. Bisa, kawain na mo. Ha? Nag-isip kami ng paa niya, yung kawain, nag-spultos to eh. Kumakot na kaya. Bitis daw mo lang. Ano yung magtangala? Kala boy. Tinubuhin kayo na mula ka. Binibindong mo, ano ba yun eh? Pati mo pagbibigyan mo sa akin. Yan. Gandang ending. Ay! 10 minutes. 10 seconds. Hindi mo na pinatay, boy. 10 seconds. Pwede itong video ko. Pakita ko video ko pasaway. Yan. Oh, Tol! Salute!